guys, good morning. Ohayo. Zenbu yaran to iken? Zenbu? これ。は？枯れたやつだけ？売れたやつ？うん。だろうというやつを。Ayan, ito na yung kabukid yung black beans natin. Ayan. Ayan, naging black na siya. Naging itim na yung beans. Ayan, nahulog pa. Ayan, Sabado po ngayon. Ayan, farm day natin. Farm day, weekend. Sabado. At saka bukas. Ito na yung itsura ng ating black beans. Nag-dry na siya. Ayan, ibilad pa natin konti. Koi, mo ipay inom mo? Ikay agaru? Doko di mo tikibai? Mai no koya di? Ayan. Engawan to. Oh, engawa di yo. Pan mo? Tamago to. Hay. Ayan. Okay. Pinuntahan lang natin si Dana para magkape dahil umaga ngayon. Okay, akit muna tayo at makapagtimpla ng kape ni Dana dahil tayo ay Sabado ngayon tayo ay naglalaba. Okay, balikan natin mamaya si Dana at para makapagtimpla tayo ng kape. Ayan, meron tayong mga bulaklak dyan. Si Hipag ang gumawa. At saka magtatanim ako ng tulip dyan. At saka yon tinanim ni Dana na mga bulaklak. Okay, timpla tayo ng kape. Oto-san. Ay, dekita. Ay. Yes. Ay, kawai desu. ご飯食べたけどな。うん。赤い南天。これ？向こうは白。あ、本当だ。Ayan. Ito white. Ito naman yung red. Ayan, Pasko na. Kore nano ki? Ha? Mochi no ki? Ito yung tsubaki. Yan si Hipag. 見つけたかなんか。生は。どこまで出てきた？